ligaya. Tuluyang ligaya. Kasama mo kami kabisyo. Kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami kabisyo na magsasaya. Na magsasaya. Sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama. Kasama mo kami kabisyo. Sama-sama. Kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa ba? Kabisyo, kapiling nyo pa rin Konyo Bicolano para sa Dear Love. Sapat nga ba ang mga material na mga bagay na kaya mong ibigay sa jowa mo para magstay siya at hindi ka ipagpalit sa iba? May pangkapi naman, pero wala na talagang panggas. Pwede sana, pero doon lang sa mas mura. Hindi sa place na gusto mo. Sige. Oh, bakit parang nag-iba ang mood mo? Pinatay mo pa yung radyo. Di ba favorite mo yan? Yung Dear Love? Hindi. Pagod lang siguro. Babe, Ilang beses na kasi itong nauudlot, Jomar. Ang sabi mo noon pag-iipunan mo. alam ko. At sinusubukan ko naman. Sorry talaga kung hindi ko pa kaya. Eh paano na lang kapag kinasal na tayo? Anong ipapakain mo sa akin? Sa mga anak natin? Ang layo naman ng iniisip mo. Date lang to, babe. Hindi yun ang punto. Ang punto, gusto kong maramdaman na may aasahan ako. Na may provider mindset ka. May mindset ako, babe. Kulang lang talaga sa pera ngayon. Hindi ko lang maibigay lahat. Agad. Naalala mo ng birthday ko? Hmm. Sabi mo, bibilhin mo yung bag na nakita natin sa mall. Oo, pero... Wala, Jomar. Kaya nga nag-DIY dinner ako nun, di ba? Ginawa ko lahat ng kaya ko sa budget ko. At na-appreciate ko yun. Pero hindi mo rin ako masisisi kung mas iniisip ko ang kinabukasan natin. Babawi ako. Pangako. Shit ka na naman. Babawi. Sorry, babe. So anong gagawin natin sa Sabado? Ewan ko ba kung bakit may sasakyan ka pero wala kang panggas. Short lang talaga ako ngayon. Maraming bayarin. Hindi lang tutungkol sa'yo. Sa tingin ko, hindi ka pa handang pumasok sa relasyon. Anong ibig mong sabihin? Hindi lahat ng bagay pwedeng pagtiisan lang. Ayoko nang maghintay kung kailan ka magiging handa. Babe, hindi naman sa ganun. Ayokong mag-settle, Jomar. Ayokong magmahal ng palaging kapos. So, break na kayo. Ano nangyari? Sabi ko na sa'yo, girlie, hindi ka talaga tatagal sa lalaking walang pera. Hindi lang naman yun ang dahilan, girls. Pakiramdam ko, hindi na talaga kami nagkakaintindihan ni Jomar. O baka naman kasi may hinahabol kang klase ng buhay na hindi pa niya kayang ibigay. Sa ngayon, Anong ibig mong sabihin? mahal mo si Jomar. Alam natin yan. Pero gusto mo ng stability. Ngayon na. At nauubos na ang pasensya mo kahihintay. Wait lang, bakla. Kanino ka ba talaga kumakampi? Kay Nika o kay Jomar? Hindi ito kampihan, Leia. Nagiging totoo lang ako. Tama ka naman. Mahal ko siya. Pero hindi ko rin kayang mabuhay sa lalaking ni panggas. Hindi kayang maibigay. Pero sure ka na ba talaga, girl? Ilang beses ka na rin nakipaghiwalay sa kanya, di ba? Pero bumabalik ka pa rin. Iba to ngayon. Sigurado ka. O baka naman pagod ka lang. Pagod na ako sa kakahintay. Pagod na akong umasa sa babawi. Kung ganun, edi panindigan mo na. Dear love, ako si Nika. Isang simpleng babae, pero may mataas na ambisyon. Hindi lang sa buhay, kundi pati sa pag-ibig. Sinasabi nila na kapag nahulog ka, wala ka ng kontrol. Totoo yun. Pero habang tumatagal ang relasyon, unti-unting nawawala ang kilig. At doon lumalabas ang katotohanan. Naging boyfriend ko si Jomar. Simple lang siya. Hindi siya galing sa mayamang pamilya at sapat lang ang kinikita niya para sa sarili niya. 3 taon kaming magkasama at sa 3 taong yon, pakiramdam ko, palagi siyang nagtitipid. Hindi ko ma-enjoy ang pagiging babae sa relasyon.
Laging may limit. Laging may sa susunod na lang. Laging may kapag kaya na. Kaya nagpasya akong makipaghiwalay. Hindi dahil hindi ko siya minahal, kundi dahil kailangan kong maging praktikal. Sa panahong to ng buhay ko, hindi sapat ang pagmamahal lang. Pagkatapos na lang ng ilang buwan, nakilala ko si Brent. So, anong gusto mong gawin after dinner? Nothing in particular actually. Gusto ko pang magstay dito. Ang ganda ng place. Parang hindi sulit ang binayad kung aalis agad. It's fine. Most probably, sa mga ganitong resto pa rin naman tayo kakain. Ngayong, tayo na. Hindi talaga ako nagkamali sa pagpili sa'yo. That's a compliment, right? Of course. By the way, babe. Ini-invite pala tayo ni Mommy. This weekend. Ha? Ipapakilala mo na ako sa kanila? Oo. Bakit naman hindi? Actually, matagal ko na sanang gusto, kaso busy sila Mommy. Tsaka, sila mismo ang nag-insist. Nag-insist? Oo. Gusto ka na raw nilang makilala. Marami raw silang gustong itanong tungkol sa'yo. Ayoko namang pangunahan ka. Ikaw na lang ang sasagot kapag andun na tayo. Anong klaseng tanong? Hindi ko rin masyadong alam eh. Pero curious daw sila kung ano ang business ng family nyo. Babe, sinabi ko na sa'yo, wala kaming business. Baka naman nag-e-expect ang family mo na mayaman kami. No, hindi naman siguro. Siguro? Basta, gusto ka lang nilang makilala, okay? This weekend. Okay. Don't worry, I'll be there. Kahit may kaba sa dibdib, sumama pa rin ako. Ipinakilala ako ni Brent sa mga magulang niya. At kahit wala silang sinabi, ramdam ko ang sandaling pag-atras nila nang malaman nilang hindi naman kami mayaman. Wala akong maikwento. Wala akong maipagmalaki. At sa gitna ng usapan, wala rin akong maambag. Dahil hindi ako makarelate. Isa lang akong simpleng babae na nangangarap yumaman. At sa araw na yun, pakiramdam ko, kulang ako. Napagod ako. Hindi sa biyahe, kundi sa kakapilit na magkasya sa mundong hindi naman talaga akin. Kaya laking pasalamat ko nang matapos ang araw na yun. Pagkatapos, naging normal ulit ang lahat sa amin ni Brent. Tumagal kami ng ilang buwan. At sa mga panahong yun, unti-unting nagsilabasan ng mga ugali. Mga katangiang hindi namin inaasahan at mga tanong na pilit naming iniiwasan. Hello babe, nasan ka na? Andito na ako sa resto na pinag-usapan natin. Babe, I'm sorry. Hindi ako makakapunta. Ha? Paano yan? Nandito na ako. I know. Bigla ang trabaho. Alam mo naman, malaki responsibilities ko sa office. Pero Brent, di ba sabi mo, isasantabi mong lahat para sa monthsary natin? Kanina pa ako naghihintay dito, nakakahiya. I'm really sorry, babe. Papasundo na lang kita kay Manong Joel. May flowers at chocolates ako para sa'yo. Nasa cart. Bibigyan na lang niya. Bakit si Manong Joel ang susundo sa akin? Siya ba ang jowa ko? Pwede ba, Nika? Huwag mo nang palakihin to. Sana naiintindihan mo lalo na kapag trabaho ang usapan. At ako? Saan ako sa priorities mo? Ika naman, maging practical tayo. Paano ko mabibigay yung mga gusto mo kung di mo ko hahayaang magtrabaho? Hindi lahat nabibili, Brent. Paano naman ang oras natin? Yung magkasama talaga. Quality time. Yun ba talaga gusto mo? Para lang yun sa mga bata. Ang mahalaga, may driver kang susundo at ligtas kang uuwi. Ganun na lang ba yun? Para matapos na to, sige, binilhan kita ng bag worth 50,000. Sana, kontento ka na ron at tumigil ka na sa pagmamaktol mo. So ganito pala yun. Kapag may problema, binabayaran mo. OMG girl! Ang ganda ng bag mo! Oo nga. Limited edition to, di ba?
Grabe! Ang swerte-swerte mo talaga kay Brent, Nika. Upgrade kung upgrade. Talagang hashtag sana all. Uy, bakit parang hindi ka naman masaya? Wala lang. Te, anong wala lang? May personal driver ka na. Ang laki pa ng glow up mo. Pero sa mukha mo, te, parang pasan mo pa rin ang buong daigdig. Hindi ko alam. Parang may kulang. Kulang? Ano bang kulang? Oras. Walang oras si Brent para sa akin. Oo, nilulunod niya ako sa mga gamit. Pero parang hanggang dun lang. Wait. You mean, wala ba kayong intimate moments? Meron. At parang yun na lang din ang meron kami tuwing nagkikita kami. Eh di, panalo ka pa rin pala. Hindi ka namin mag-gets, Nika. Parang nasa iyo na ang lahat. Pero parang hindi pa rin sapat. May mga bagay kasi na hindi nabibili. Ha? Wala. Basta, hindi niyo ko maintindihan. Bakit parang may kulang pa rin? Napuno ako ng mamahaling gamit. Pero kasabay nun, sumobra rin ang aking kalungkutan. Nakipaghiwalay ako kay Brent. Halos ikinabalo ng mga kaibigan ko. Para sa kanila, nasa akin na raw ang lahat. Pero, doon ko napagtanto. Hindi pala yun ang hinahanap ko. Hindi ko naramdaman kay Brent ang tunay na alaga. Sa bawat problema, pera ang sagot. Sa bawat pagkukulang, regalo ang kapalit. Hindi niya ako tinitignan sa mata. Hindi niya ako tinatanong kung okay lang ako. At minsan, nagduda ako kung alam ba niya kahit man lang yung paborito kong kulay. Doon ko naintindihan na hindi lahat ng pagmamahal kayang bilhin. Kaya isang araw, di ko rin alam kung anong pumasok sa isip ko. Tinawagan ko ulit si Jomar. Nakipagkita ako sa kanya. Hindi para humingi ng tawad. Hindi rin para bumalik agad. Kundi para alamin kung may natitira pa bang pag-asa para sa dalawang taong minsan nang pinili ang isa't isa. Jomar, maraming salamat Pumayag ka makipagkita. Sa totoo lang, nagtaka rin ako kung bakit. Ilang buwan na rin nung simula nung maghiwalay tayo na may bago ka na nun. Mayaman daw. Malayo sa katulad ko. Wala na kami. Pasensya na. Hindi ko alam. Okay lang.
makahanap ka rin ng taong mamahalin ka ng totoo. At sana, kapag nagmahal ka ulit, handa ka. Handang umintindi. Hindi lang yung gusto mo ang palaging nasusunod. Baka nagtataka ka kung alam ni Adi na nandito ako. Alam niya. Alam niya ang lahat. Alam din niyang kailangan mong marinig to. Mauna na ako, Nika. Monstery pa namin ni Adi. Alam mo, Nika, di ba sabi mo gusto mo ng provider mindset? Sinabihan mo pa dito si Jomar na mukhang hindi pa ito handa sa relasyon dahil wala siyang ganitong klaseng mindset. And you know what? Your standards are valid. Napaka-valid nito sa, sa pakikipagrelasyon because yung standards na meron ka katulad nga nung sinasabi ko, it only protects your heart. Pero kapag ang standards na to ay nagiging dahilan na para ma-blur yung totoong dahilan ng pag-ibig, sa tingin ko, dito mo kailangan mag-recalibrate. Kasi dito natin marirealize yung mga bagay-bagay na blessing pala sa ating maituturing. Pero dahil hindi tayo nakukontento, dahil naghahangad tayo ng mas mataas, mas malaki, mas bongga, na isasantabi natin yung totoong yaman na meron tayo. I hope mga kabisyo maging aral ito sa atin na ang totoong pag-ibig ay hindi talaga kailanman nabibili. Hindi ito natutumbasan ng kahit na magkano o kahit na anong klaseng alahas. Aanhin mo nga yung napakayaman mong jowa. Wala naman siyang oras sa'yo. Aanhin mo yung napakamahal na mga bilihin. Kung katulad ni Nika, hindi niya alam yung favorite color mo. At kung minsan, limot pa siya sa monthsary ninyo. Ginagawang dahilan lang or ginagawang rason na okay lang yan, nakalimutan ko dahil ito nga masyado akong career-oriented para sa future natin and all. Pero sana makahanap ka talaga, Nika, ng taong magmamahal sa'yo at mas magbibigay sa'yo ng pag-ibig na magpaparealize sa'yo na kailanman ay hindi ito napapalitan ng kahit na magkano. Mga kabisyo, live pa rin tayo sa social media pages ng Love Radio Manila. Mapapakinggan at mapapanood ninyo ang paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan.
na mag-iisa. May kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala
Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isusunod. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Kung single ka raw.
Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi, pero hindi naman ako madamot. Okay, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami,
man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo na naman. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan.
Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding! Ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding! Ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa!
Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mong best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Hoy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Joss? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano doon? Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa... Hindi laging masaya, pero laging may kwento. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Hihintayin ko yung demanda mo. Sagad hanggang buto kayabangan mo eh! Pasalamat ka at wala yung asawa ko rito! Ay te! Kahit dalawa pa kayo, di ko kayo aatrasan! Malakas lang naman pala loob mong maghamon dahil sa asawa mo? Kala mo kung sino kang matapang na kaya lahat ng nasa paligid mo? Laos! Ang hina mo naman pala! O ano? Galaw-galaw te! Bigyan mo naman ako ng magandang laban! Kasama kakwentuhan at kadramahan nyo na po ang inyong uragong broski like super legit and all, Konyo Bicolano, para sa programang gigising sa mga natutulog ninyong puso. Mga kabisyo, ito po ang Dear Love. Hoy, grabe yan! Diyos Maray na Aldaw sa Indogabos, Metro and Mega Manila. Good morning, good morning, good morning. Sana nasa mabuti kayong kalagayan ngayon. Kahit anuman yung dramang dinadala ninyo sa buhay ninyo. At katulad ng lagi nating sinasabi dito sa Dear Love, pasasaan ba't magkakaroon din kayo ng happily ever after at matatapos din yung dramang kinalulunuran mo ngayon sa buhay. Pero alam nyo mga kabisyo, minsan talaga sinusubo ka ng mga tao sa paligid mo. Yung tipong gusto mo nang maging mabuting tao, yung tipong gusto mong madagdagan yung plus points mo sa langit, at para naman makaiwas ka sa kadagat-dagatang apoy, nagiging mabuti ka sa paligid mo. Pero wag ka mga kabisyo, ewan ko kung makaka-relate kayo dito. Yung tipong mabuting tao ka na, pero yung mga tao sa paligid mo ay talagang sinusubukan ka. Oo. Halimbawa, yung tipong sabi mo sa sarili mo, okay, hindi na ako magiging mainitin ang ulo, aalisin ko na yung pagiging mainitin yung ulo ko. Pero pagpasok mo, dyan sa eskinita papunta dyan sa bahay mo, anong narinig mo? Yung chismisa ng mga kapitbahay mo, anong sinasabi? Buntis ka daw, nakabuntis ka daw, kung ano-ano ginagawa mo. Ikaw na gusto mo nang maging kalmado lang, ay paano ka magiging kalmado noon, kabisyo? Ay nako, sinasabi ko talaga sa inyo. O di naman kaya ikaw na nanay o kaya ikaw na tatay na high blood na sabi mo, okay, kakalma na lang ako dahil I love my health. Dapat kapag nandito yung mga anak ko, I should be a role model, good example sa kanila.
Pumasok yung anak mo. 'Di ba? Tapos nanghihingi ng allowance. At yung paghingi ng allowance na para bang binabayaran ka niya. Sinong hindi iinit ang dugo doon? And for sure, basic na basic yan sa mga magulang natin. Kapag, alam mo yun, kapag kinakausap natin yung matatanda na parang pabalang o di naman halos kaedad na natin at talagang nag-iinit yung dugo niyan. Nung panahon ko, ewan ko na, ang swerte mo na lang kung hindi lumipad yung tsinelas mo. Tsinelas ng nanay mo papunta sa mukha mo. Ayan. Ay nako, pero kung minsan talaga mga kabisyo, sinusubukan talaga yung pagiging mabuting tao natin, ng mga tao na nasa paligid natin. O katulad ko, sinusubukan pa rin ng dila ko. Ang sarili ko. Gusto ko maging kalmado na lang, pero yung dila ko may sariling buhay, kabisyo. May sarili siyang buhay. Gusto niya nagsasalita siya ng solo, gumagalaw siya ng solo and all. Pero mga kabisyo, alam ko sinusubukan niyang kabutihan mo ng paligid mo. Pero sana pinipili pa rin nating tahakin ang matuwid na daan at pinipili pa rin nating maging mabuti sa araw-araw. Kahit na yung paligid natin parang normal na yung pagiging masama, yung pagnanakaw, ano pa ba yung pananakit, pagmumura. O yan, piliin pa rin natin kung ano yung tama. Dahil kailangan pa bang i-memorize yan? Basic kabisyo. Madaling maging tao sa panahon ngayon pero mahirap magpakatao at sana pinipili pa rin nating magpakatao at maging tao ng tama para sa iba. O siya, basta kung saan pa tayo mapunta dito, baka sa flood control mapunta rin tayo. Bago pa mapunta tayo doon mga kabisyo, samahan niyo po ako dahil bubuuhin natin ang Dear Love natin sa aking pagbabalik. You heard it right mga kabisyo, ang kabuuan ng ating drama sa aking pagbabalik. For now, kasama niyo pa rin po ang inyong uragong broski like Super Legit and All, Konyo Bicolano, para sa programang gigising sa mga natutulog ninyong puso. Mga kabisyo, kasama niyo kami. Ito po ang Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Charot lang, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, Jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan, basic? Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan, basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max.
Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama. Metro's number one, Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit, bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakyan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Of course! Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni
Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Okay, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin Dear Love, hanggang saan ang kaya mong tiisin bago ka tuluyang mapuno?
Kabisyo, minsan hindi naman natin gustong gumanti. Mas pinipili nating manahimik, umintindi at magpatawad dahil ayaw nating makasakit ng kapwa. Pero paano kung paulit-ulit kang sinasaktan, niloloko o minamaliit? Kabisyo, darating din ang puntong mapapagod ang puso mo at gugustuhin mong maramdaman din nila yung sakit na ipinadama nila sa'yo. Pero sa huli, kabisyo, gumaganti ba talaga ang sugatang puso? O naghahanap lang ito ng hustisya at kapanatagan? Kabisyo, ihanda ang inyong mga tissue dahil paniguradong mababasa na naman ng luha ang inyong mga mata at pagpapawisan kayo sa ating Dear Love ngayon na pinamagatang Bida-Bida. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy.
Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo na naman Bato, to. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay,
bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Bahala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie.
Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Mga kabisyo, kasama nyo pa rin po napapakinggan at ngayon ay napapanood na ng live sa Love Radio Manila. Konyo Bicolano para sa Dear Love. Mga kabisyo, lahat tayo ay may pagkakataong magbago at maging isang mabuting tao. Ngunit, paano kung sa pagbabagong ito ay tila sinusubukan ka ng mga taong nakapaligid sa'yo? Hoy, Fatima! Lumabas ka nga dyan! Fatima! Ano bang problema mo? Ikaw ang problema ko! Ang kapal mo naman mag-post tungkol sa pagpapabayaan ng anak! Tignan mo nga yung anak mo! Gusgusin din naman! Ay talaga? Sumugod ka dito para lang kumprontahin ako sa post na tinamaan ka? Sinalo mo kasi, gaga. Wala naman akong binanggit na pangalan pero masyado kang apektado. Sus! Kunwari ka pa! Akala mo naman hindi nakakarating sa akin yung mga chinichismis mo tungkol sa akin? Magkukwento ka na nga lang, mali-mali pa. Sana, nagtanong ka na lang. Sasagutin ko naman eh. Hindi naman ako madamot sa impormasyon. Sasagutin ko lahat kung yun ang gusto mo. O total, masyado ka namang invested sa kwento ng buhay ko, di ba? Gawin mo pang libro para may balik-balikan ka. Ano akala mo sa sarili mo? Artista para paglaanan ko ng maraming oras? Sa ganda pa lang. Hindi ka napapasa. Ah, talaga? Kaya pala insecure ka sa akin. O, tingnan mo. Ayan o. Nagkakarashes na yung balat mo kakagamit ng kung ano-ano para lang pumuti tulad ko. Te, gusto mo advice? Huwag mo nang ipilit kung maitim ka na talaga. Kahit ilang beses ka pang maghilod, wala pa ring magbabago dyan. Wow, ha? Gandang-ganda ka naman sa sarili mo. Para namang hindi ko alam na kulang na lang iulam mo yung gluta sa kanin. Ano bang paki mo? May pambili ako eh. Magpapaganda ako at magpapaputi hanggang gusto ko, kaya huwag kang makailam na burikat ka, ha? Ikaw yung burikat! Sino ba sa atin yung takot maubusan ng lalaki, ha? Kabit! Wala akong pake. Well, proud ako na kabit ako. Aminado ako dun. Ikaw, kailan mo aaminin yung pagiging bida-bida mo, ha? Kala mo kung sino kang perfect na nanay? Amoy pusali rin naman yung anak mo dahil sa pagpapabaya mo? Huwag mong pagsasalitaan ng ganyan yung anak ko. May kalalagyan ka. O ano namang kalalagyan ko? Pakita mo nga sa akin para exciting naman kasi puro ka lang putak. Iba na talagang mga kabit ngayon. Ang lalakas na ng loob. Proud na proud pa sa ginagawa nilang kasalanan. O ano naman? Masarap maging kabit. Lalo na kung mahal na mahal ka. Di kagaya mo na laging sinasabi na kontento ka na sa asawa mo, pero mukhang di ka naman masaya. Kung naiinggit ka sa akin, pwes magpaturo ka. Ay, sorry. Hindi ako interesado maging salot. Kung masaya ka dyan sa ginagawa mo, ikaw na lang. Okay, noted. Pero wag na wag kang makikialam sa buhay ko kasi sa susunod na mag-imbento ka na naman ng kwento at idamay mo pa yung anak ko, baka hindi na ako makapagtimpi sa'yo. Susugurin kita rito at sisiguraduhin kong manghihiram ka ng mukha sa aso. Dear Love, ako si Charil. 18 years old pa lang ako nung una akong mabuntis. Galit na galit si tatay, pero wala na siyang nagawa. Tinulungan niya na lang ako sa pag-aalaga sa bata. Pero matapos ng 2 taon, nabuntis na naman ako at iniwan. Nagtrabaho ako at nag-ipon para makabawi sa mga tulong ni tatay. Nagalit siya sa akin ng matindi nung nalaman niyang bukod sa legit na boyfriend ko, may isa pa akong karelasyon na halos kaedad niya lang. Anak, ano na naman yun? Sumugod ka raw kay na Fatima? Paanong hindi ako susugod? Pinatatamaan niya na naman ako sa mga post niya.
Puro siya parinig. Hindi na lang ako diretsahin para magtuos kaming dalawa. Di ko siya atrasan, no? Ay, ikaw talaga. Pinag-aaksayan mo pa ng oras yung taong yun. Sadya namang papansin yun mula nung makaluwag-luwag sa buhay. Umangat lang ng konti, napakataas na ng tingin sa sarili. Kala niya yata, nahihigitan niya lahat ng nasa paligid niya porket maayos na yung buhay nilang mag-asawa. Haharapin ko siya nang mabawasan yung kayabangan niya. Magbukas na rin kaya tayo ng tindahan, Tay. Para may kompetensya na rin siya dito. Kakayanan niyo pa kaya yung asikasuhin kung sakali? Kaya pa naman. Di ko naman kailangang bantayan sa eskwela ng mga anak mo eh. Tuwing umaga tsaka sa pag-uwi lang nila ako nagiging abala rito. Sige, Tay. Magtindahan na rin tayo. Hati tayo sa kikitain para makaipon ka rin ng sarili mong pera. Tsaka pag may kailangan ka, Tay, magsabi ka lang sa akin. Sige anak, salamat. Ay, naiirita pa rin talaga ako sa Fatima na yun. Kala naman niya sobrang ganda niya. Pinapangalandakan niya, nakabit ako. Hindi ko naman tinatanggi yun. Nako, malaki lang inggit nun sa'yo kasi nagagawa mo pa rin lahat ng gusto mo. Samantalang siya, hawak ng asawa niya sa leeg. Ano bang may pagmamayabang niya? Umaasa lang naman siya sa asawa niya. Yung pinambibili niya ng mga gintong alahas, iniingi niya lang naman. Pero hanggat maaari sana anak, huwag mo na siyang patulan. Hayaan mong pumutak ng pumutak. Hanggang dun lang naman yung kaya niyang gawin eh. Ay, tama ka dyan, Tay. Pero kilala mo naman ako, ayokong kinaganon lang ako ng bida-bidang tulad niya. Papatulan ko yun para makahanap siya ng katapat. Kaya lang naman malakas yung loob nun na maliitin at pagsalitaan ako ng kung ano-ano. Kasi alam niyang kakampihan siya ng asawa niya. Pero oras na magtapat kami, sisiguraduhin kong siya yung magmumukhang kawawa. Di naman siya ganyan dati. Yumabang lang talaga ng umangat-angat ng konti. Bumibili nga raw dun sa tindahan niya yung anak ni kumpare nung nakaraan eh. Galit na galit. Kasi halagang 5 piso lang naman daw bibilin eh. Inabala pa siya sa pagpapahinga niya. Hindi pa nga siya mayaman eh. Ganun na yung ugali. Paano pa kaya kung mapera na talaga silang mag-asawa? Ay, nako, Tay. Siguradong araw-araw niyang ipopost yung mga alas at mga limpak-limpak na pera. Ngayon pa nga lang lahat ng nabibili niya laging nakapost sa social media. Nagyayabang pa sa caption. Okay nga lang sana kung tamang flex lang ng pinaghirapan. Yung sa kanya naman kasi nang mamaliit pa ng iba. Dinadamay pa yung mga beneficiary ng gobyerno, mga palamunin kuno at puro tanggap lang ng ayuda. Ay, lahat na lang issue sa babaeng yun. Darating din yung karma niya, makikita mo. Ako yung karma niya, Tay. Tinuloy ko yung pagbubukas ng tindahan. Nag-o-offer ng tulong yung sugar daddy ko pero tumanggi ako. Mabuti nang galing sa pinaghirapan ko yung gamitin sa negosyo para walang issue. Nakipag-break na ako sa boyfriend ko at pinanindigan ko yung sugar daddy ko. Hindi ko naman siya ginamit para lang maka-LL sa buhay. May maayos naman akong trabaho at mga side hustle. Gusto ko lang talaga yung maturity at pagiging dominant ng sugar daddy ko. Gwapo rin siya, hindi halata yung edad. Bonus na lang yung financial stability niya sa totoo lang. Hoy, Cheryl! Bumaba ka dyan! Tapang mo rin humarang sa daan, no? Buti talaga, di kita sinagasaan nitong motor ko. Ano naman bang problema mo? Di ka ba nauubusan? Akala mo ba palalampasin ko na ganun-ganun lang yung comment mo sa post ko? Ako pa talaga yung mukhang tuyot? Eh, ikaw nga yung pumatol sa matanda eh. Malamang nahawa ka na rin doon. Eh, bakit kasi sineryoso mo masyado? Joke lang kasi yun. Dinamdam mo naman agad, te. Ay, ayan kasi. Ang lungkot-lungkot ng buhay mo pag wala ka nang maitapik sa chismisan kaya ang bilis uminit ng ulo mo. Akala mo ba hindi ko napapansin na ginagaya mo lahat ng ginagawa ko? Porket malakas yung tindahan ko, nagtindahan ka rin? Ay, te, wala namang batas na nagsasabing bawal magtindahan yung iba rito ah. Tsaka ano bang akala mo sa sarili mo? Main character dito kaya gagayahin ka ng lahat? Masyado ka bang dilulo, te? Sus! Itatanggi mo pa ay halatang halata naman na insecure ka sa akin? Bumaba ka dyan sa motor mo! Ipapakita ko sa'yo ngayon kung kanino mukha yung matutuyot! Ay, talaga? Sige, ikaw nagyaya ah! Wait lang, itatabi ko lang tong motor ko. Baka magasgasan mahirap na. Aba, bilisan mo! Halatang kinakabahan ka, girl! O ito, naitabi ko na. Anong gusto mo? Ako mauna? Pero mas maganda kung ikaw eh, kasi ikaw yung nagyaya.
Baka sabihin mo naman masyado akong bida-bida, role mo yun, di ba? Hindi naman ako ganun kasama para agawan ka pa ng silbi. Diyan ka na nga lang magaling, masasapawan pa kita. Sama ko naman kung ganun, di ba? Dami mong satsat! Kakalbuhin ko yung ulo mo, buwisit ka! Bibigyan lang kita mauna! Pero hindi ibig sabihin nun, hindi kita pupuruhang buwisit ka! Aray! Yung buhok ko, timonita ka! O ano? Nasaan ang tapang mo? Nasa buhok pa nga lang tayo pero parang iiyak ka na? Bitawan mo ako! Idedemanda kita! Gawin mo! O ayan! Hihintayin ko yung demanda mo. Sagad hanggang buto kayabangan mo eh! Nakatikim ka lang ng ginhawa? Kala mo kung sino ka nang nakakalamang sa kapwa mo? Pasalamat ka at wala yung asawa ko rito! Ay te! Kahit dalawa pa kayo, di ko kayo aatasan! Malakas lang naman pala loob mong maghamon dahil sa asawa mo? Kala mo kung sino kang matapang na kaya lahat ng nasa paligid mo? O ano ka ngayon? Buhok mo palang hawak ko kanina pero hindi ka na makagalaw? Laos! Ang hina mo naman pala! O ano? Galaw-galaw, te! Bigyan mo naman ako ng magandang laban! Wala akong pakialam kahit maraming nanonood sa amin. Actually, na-enjoy ko pa nga na may audience kami. Balak sana siyang tulungan ng asawa niya pero humarang si tatay. At nagbantang lalaban din kung makikialam yung asawa ni Fatima. Gaya ng inaasahan ko, nagreklamo sa chairman namin si Fatima kinabukasan. Malas niya lang na siya yung napuruhan. Ilang beses pa kami nagkaroon ng sagutan pagkatapos nun at wala akong balak na makipag-ayos sa kanya. Tay, bakit parang 2 araw nang sarado ang tindahan ni Fatima? Kanina ko nga lang din nalaman yung dahilan eh. Nakakulong yung mag-asawa ngayon. Ha? Bakit naman po? Kaya naman pala mabilis na kaluwag-luwag yung mga yun eh. Nagtutulak pala ng droga yung asawa ni Fatima. At alam ni Fatima yun. Kinukonsinti niya yung ginagawa ng asawa niya, kaya yun. Pareho silang kalaboso. Matagal silang hihimas ng rehas. Buti nga sa kanila. Deserve nila yun. Ang yayabang nila nung nakaangat-angat, galing naman pala sa illegal yung pinagmamayabang nila. Tanga rin si Fatima eh. Maayos naman ang buhay nila nung una, pero kinonsinti pa asawa niya. Kala yata nila makakalusot sila sa batas. Nagawa raw yun ng asawa niya para maibigay lahat ng luho niya. Panay raw kasi pabili ng kung ano-ano. Sino naman nagsabi niyan sa inyo, Tay? Yung tatay mismo ng asawa ni Fatima. Matagal na pala yung busit na busit sa kanya. Kasi pinagdadamutan daw siya ng pagkain ni Fatima. Siya yung sinisisi ng tatay, kaya nagkaganon yung anak. Nakakapagtaka rin naman kasi na makakaipon agad sila ng ganun kalaki. Samantalang namamasada lang naman ng tricycle yung asawa niya. May sideline daw kasi ang asawa niya, Tay. Malay ba natin na illegal pala yung sideline na yun? Ay, iba talaga pag tinamaan ng karma yung mga taong panira sa buhay ng may buhay. Ang sarap sa pakiramdam, Tay. Napaka-satisfying. Makapagsalita ka naman dyan, parang luging-lugi ka sa naging away nyo ah. Tumabingi nga yung ilong ni Fatima dahil sa'yo at ang dami niyang pasa. Napasaan niya rin naman ako. Mas marami nga lang yung sa kanya. Siyempre, papatalo ba naman ako? Ang tagal-tagal kong hinintay na magkapisikalan kami. Puro kasi siya parinig sa social media. Malay ko ba namang nasa keyboard lang ang lakas niya? Ay, mabuti naman at matatahimik na yung mundo mo ngayon. Siguradong hindi na siya makakapag-post at makakapagyabang. Hindi na talaga, Tay. Maliban na lang kung gusto niyang i-flex yung bago niyang uniform. Ay, grabe no, Tay? Ang saya ko sa binalita mo sa akin. Masarap tulog ko nito mamaya. Akalain mong karma na mismo yung gumanti para sa akin. O siya, sige na. Magpahinga ka na muna dyan. Magluluto lang ako ng hapunan natin. Sige, Tay. Salamat na agad sa masarap na hapunan. Kung gusto mong umidlip muna, gawin mo na, anak. Gigisingin na lang kita mamaya. Hindi na, Tay. Babawi na lang ako ng tulog mamaya pagkatapos maghapunan. Ikaw bahala, anak. Yung mga bata po pala. Nasa kapitbahay pa. Sinabihan ko sila kanina na susunduin ko na lang sila ron kapag kailangan na nilang maglinis ng katawan. Ako na susundo. Good mood ako ngayon kaya gusto ko maglakad-lakad. Ako na rin pala mag-aasikaso sa kanila mamaya, Tay. Dear Love, sa tagal ko nang nakakasagutan si Fatima,
Hindi ko akalain sa ganong paraan pala magtatapos ang alitan naming dalawa. Sila naman ang naging topic sa lugar namin at pinagtatawanan ng mga tao. In-expect ko naman na marami rin talagang naiinis sa kanya. Pero hindi ko akalaing isa pala sa mga yun ang magsusuplong sa asawa niya. Kaya sila nahuli. Masamang magtanim ng galit at maghigante. Pero may mga taong itutulak ka hanggang sa maramdaman mong gusto mo nang bumawi. May mga pagkakataon din naman na kahit wala kang gawin, tadhana na mismo ang gagawa ng paraan para sila naman ang magsisi. Kabisyo, dito talaga natin mapapatunayan na walang naidudulot na maganda ang galit, puot at lalong-lalo na ang inggit sa kapwa. Marami yung nawawala sa atin every time binibigyan natin ng space yung inggit, galit at puot sa mga puso natin. At yung pinakamasakit na pwedeng mawala sa atin ng dahil dito ay ang ating mga sarili. Nakakalimutan natin yung role natin sa pamilya, sa society natin dahil mas nakatuon tayo sa paghihiganti, pananakit ng iba na ang dahilan dahil sa inggit at galit na meron ka. Sa aking palagay, nakakalungkot yung kwentong ito dahil nanggaling mismo sa mga nanay, sa mga magulang natin yung sagutan, yung patutsadahan at sakitan. Na kung tutuusin, di ba dapat mga kabisyo sila yung nagsisilbing role model sa mga anak nila? Tandaan natin na kung ano yung nakikita ng mga nakababata, ng mga bata, na ginagawa ng mga magulang, Cheryl at Fatima, yun ang tama. Alam nyo mga kabisyo, naniniwala ko na karma is real. Kaya naman, panatilihin pa rin sana natin maging mabuting tao sa araw-araw. Kahit na sinusubukan talaga tayo ng paligid natin sa mga gawain natin, sa mga pagbabagong gusto sana nating mangyari sa ating mga sarili. Hindi mo kailangan maging perpekto dahil nobody's perfect mga kabisyo. Pero lagi lang nating tatandaan ang anumang uri ng pananakit, verbal man yan, physical man yan, ay mananatiling mali at hindi normal. Mga kabisyo, nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento ng ating Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic! Hello mga kabisyong online, sa lahat ng mga kabisyo nating online, maraming salamat sa pagtutok ninyo. Hello po sa inyo. Naka-live po tayo ngayon sa TalkTick, sa Blue app and also sa YT channel ng Love Radio Manila. Alam niyo yung insecurity na yan, yung inggit na yan, ang pinakaugat talaga niyan is insecurity sa mga puso natin yung inggit. Lagi nating tatandaan, katulad na nagpe-play ngayon sa radyo, Karera, ang buhay ID Karera, hindi dahil successful yung isang tao, dapat successful ka na rin. May kanya-kanya po tayong face at wag nating kainggitan yun. No? Darating yung panahon na ikaw naman yung mapupunta sa kalagayan niya. So be that person na mabuti pa rin sa kapwa niya para kapag dumating ka sa puntong yun, magiging mabuti din sila sa'yo. I hope mga kabisyo we don't normalize violence sa kahit anong paraan, sa pananalita, 'di ba, sa pagpo-post sa social media o lalong-lalo na yung physical. Kasi nakakalungkot po. Sa panahon natin ngayon, mas malakas yung boses mo, mas nagmumura ka, mas paniniwalaan ka. Kasi mas totoo ka daw. 'Di ba? But I hope mga kabisyo, lagi nating isa sa isip na sa mata ng Diyos at lalong-lalo na rin sa mata ng tao, mali po ang pananakit at hindi po okay ang violence. No? Hindi po okay yung violence. And nakita natin sa kwento natin ngayon na mismong nanggagaling pa doon sa mga haligi ng tahanan, sa ilaw ng tahanan yung pagkalimot sa ganitong klaseng values na dapat ini-instill natin sa mga kabataan ngayon.
no? Kaya alam nyo, kapag pinagpatuloy natin ito, if we normalize violence sa bawat isa sa atin, sa komunidad natin, sa pamilya natin, nakakatakot yung pwedeng maging future natin, mga kabisyo, na konti-konti lang violence is the key. Konti-konti lang, hindi na communication is the key, kundi suntukan is the key. Paninira is the key. No? At there are times talaga na mawawala na yung pasensya mo dahil sinusubukan ka ng mga tao sa paligid mo. But you know what, mga kabisyo, ako naniniwala pa rin ako na may kalalagyan ka, whatever it is, kung ano man yung ginagawa mo sa buhay mo. Kung ikaw yung taong mapaghiganti, may kalalagyan ka. Kung ikaw yung taong mabuti, may kalalagyan ka rin. Hintayin mo lang yung oras mo. So, I hope, mga kabisyo, kung ano yung gusto nating kalagyan, yun yung nagiging aksyon natin, behavior natin sa mga oras na ito. I love this. Sabi sa atin ni Gems sa Toktik ay we should always choose to be kind. Yes, absolutely, mga kabisyo. And alam nyo, ngayon kasi nakakalungkot because we always or na-redefine ng ilan sa atin dito yung tinatawag nating kindness, na yung kindness is actually a weakness. Kindness is actually not calling out someone. No. Kindness means you still call out someone pero sa maayos na paraan. Being kind doesn't necessarily mean na you gaslight the things na dapat mong punahin. No? Kindness means you still call out those people. Pero sa tamang pagkakataon, sa tamang paraan, you call out these people considering their feelings, their emotions. Because being kind means being human also. Alam mo yung pakiramdam kapag ibinato nila sa'yo alam mo yung magiging pakiramdam kapag ginawa nila sa'yo yung ginagawa mo sa kanila. Thank you, Gems, for reminding us na there's no harm in being kind. Actually, it could go a long way, mga kabisyo. Sa panahon natin ngayon na puro sigawan, puro ingay, puro reklamo, let's be kind sa kapwa natin. Let's be kind. Sabi ni Yo Sphinx, dahil ata sa palabas to sa TV puro violence. Ako naniniwala din ako dyan na ang media kasi tulad namin ay may malaking role talaga sa paghubog ng next generation, ng henerasyon natin. Kaya nga, mga kabisyo, naniniwala rin ako na kung may malaking responsibilidad ang media dito, naniniwala ako na sa panahon natin ngayon, digital age, matatalino na ang mga tao ngayon. At wag tayong magbulag-bulagan, wag tayong magpakabobo, or in Bicol, wag tayong magpinalpal sa mga napapanood o nakikita natin. Matalino po tayo at kung alam nating mali, let's call them out sa maayos na paraan. At kung alam nating mali, wag nating tangkilikin, wag nating bigyan ng platform. 'Di ba? Ang problema kasi sa atin, kung alam nating mali, basta we idolize them, basta nakakapag-entertain sa atin, we let them. 'Di ba? Binibigyan natin ng platform without thinking na may malaking impact ito sa mga kabataan, sa anak mo, sa pamangkin mo, sa bunso mong kapatid. And pinaka-worst, sa sarili mo. So, bukod sa media, may role din dyan ang mga magulang natin. May role din dyan yung mga leaders ng komunidad natin. Hindi lang dapat natin ito isisi sa isang entity, sa media alone, or sa leaders natin alone, or sa mga magulang natin. Hand in hand po ito sa paghubog ng henerasyon natin. And I hope we do our best, no, sa pagbibigay natin ng kontribusyon sa paghubog natin sa susunod na henerasyon. We do our best, no, na nagampanan yung responsibilidad, yung role natin bilang kapatid, magulang, Pilipino, citizen ng barangay natin, 'di ba? Isang botante, kapatid, teacher, miyembro ng media, leader, miyembro ng gobyerno, hand in hand po ito. So mga kabisyo, ako magbabalik po. Mas pagtuunan din natin ito ng pansin maya-maya. Magbabalik po ako sa radyo. Tutok na sa 90.7 Love Radio Manila. Maraming salamat sa mga viewers natin.
Si Yos Pinks nandito, Alexander Hidalgo. Maraming salamat sa lahat ng mga nasa Toktik ngayon. Maraming salamat po sa panonood ninyo, pagtangkilik ninyo. At yes, I'll be back, Gems. I'll be back also sa radyo. So, tutok na sa radyo. Sa mga hindi nakatutok sa radyo, pwede po kayo mag-live streaming loveradio.com.ph o i-download na ang aming app, Love Radio app sa Google Play and App Store. At i-follow na po ako at Konyo Bicolano sa Toktik Blue app at sa YT also. Maraming salamat, Kabisyo. I'll be back. For now, hintayin ko kayo sa radyo. Thank you, Kabisyo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo.
Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumbong. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumbong. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago.
So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Upa! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyan angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah! Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige.
Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding!
Ang bato! Ding, ang bato! Oh. Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak, ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Ah! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Ah! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng
katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa,
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyon na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal?
Tatlo. Talagang tatlo. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? Then, next question. Single ka? Force! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1
Love Radio. Basic! Kim Chino. Kim Chino. Upa. Hindi laging masaya, pero laging may kwento. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Ay, iba talaga pag tinamaan ng karma yung mga taong panira sa buhay ng may buhay. Ang sarap sa pakiramdam, Tay. Napaka-satisfying. Makapagsalita ka naman dyan, parang luging-lugi ka sa naging away nyo ah. Tumabingi nga yung ilong ni Fatima dahil sa'yo at ang dami niyang pasa. Napasaan niya rin naman ako. Mas marami nga lang yung sa kanya. Kasama kakwentuhan at kadramahan nyo pa rin po ang inyong uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano. Para sa programang gumigising sa mga natutulog ninyong puso. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Alam nyo mga kabisyo, sa panahon ngayon nakakalungkot. Bakit? Hindi, nalulungkot ako kasi bakit parang hindi naman lahat hindi ko generalize and all, pero bakit ganon? Kung sino pa yung mas laging galit na galit, kung sino yung laging gustong manakit, napansin ko siya talaga yung parang nabibigyan natin lagi ng tag na parang kapani-paniwala siya, credible siya, ito dapat yung fina-follow natin and all. I mean, kanya-kanya naman tayo ng karakter, kanya-kanya tayo ng personalidad and all, pero dumadating din sa punto na parang nagiging normal din sa atin yung violence in terms of words. You heard it right mga kabisyo, ang violence hindi lang natin yan na-experience physically. Na-experience din natin ito sa mga salitang ino-utter natin or sa mga salitang pinagpo-post natin sa social media. 'Di ba? And para sa akin, nakakalungkot lang siya kasi parang nawawala na siya sa basic values natin bilang isang tao. 'Di ba? Basic values natin bilang parte ng community natin na kahit papano dapat iniisip pa rin natin yung mga salitang pwedeng makasakit sa kapwa natin. I know, may mga sarili tayong pinaglalaban, pinagdadaanan, may mga sarili tayong, alam mo yun, pinaniniwalaan at isinisigaw. Pero sa mga panahong ganito mga kabisyo na kanya-kanya tayo ng pinaniniwalaan, I think sana manaig pa rin yung kindness sa isa't isa. Because kapag may kindness sa isa't isa, hindi ibig sabihin nito we stop calling out these people na may mga maling ginagawa. We still call out them pero sa tamang venue, sa tamang pamamaraan, at sa tamang oras. 'Di ba? Iba pa rin kapag may kindness yung ibinibigay natin sa kapwa natin. And ako mga kabisyo bilang inyong broski, bilang inyong Konyo Bicolano at parte ng Dear Love, naniniwala pa rin ako katulad nung sa Dear Love natin ngayon, sa kwento natin ngayon, anumang form ng violence, basta nakakasakit ito sa kapwa mo at sa sarili mo, hindi po dapat ito tinotolerate dahil mali po ito like super legit and all. Let's spread love. O, diba? Masaya kaya kapag puro kindness lang. Anyway mga kabisyo, speaking of kindness, eto na. Namigay kami ng 1.5 dito sa isang maswerteng tsuper dahil pagsakay ko agad-agad naka 90.7. Akalain mo yun. At dahil dyan, nanalo ng 1.5 si Manong Edmond Contado, isang taxi driver na minamaneho ang AAW 7129 na taxi. Tutok lang mga kabisyo dahil malay nyo, kayo na ang susunod na manalo sa ating Love Knows No Boundary. At sa mga misi sa tahanan, tutok lang lakasan ang radyo dahil nag-iikot-ikot po kami sa buong Metro at Mega Manila at kapag naispatan namin kayo, automatic yan. Basic na basic. 1,000 pesos at may grocery package ka pa sa amin. O siya mga kabisyo, susunod na po ang mas kumikinang na usapan ni Nicole Yala at Diego Bandido. Nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento ng ating Dear Love. Metro's #1 Love Radio. 'Basic!